Magandang araw sa ating mga kasama ngayon na dito ngayon sa atin. Uh, isa naman topico ang ating talakay ngayong araw tungkol sa pag-alaga uh, ng ating mga hayop diyan. Uh, uh, ito magagamit natin 'to ang konsepto na gamit natin 'to sa manok, pero 'yung konsepto na 'to halos pwede magamit sa lahat ng mga hayop na meron po kayong alaga diyan sa mga lugar po ninyo. Uh, isa kasi 'to sa mga critical na bahagi no uh, para sa gabay natin para sa tamang nutrition no para sa ating mga laga hayop diyan sa ating mga lugar uh, uh, isa naman kasi ang palaging nagiging problema palagi natin start sa ngayon sa ngayon po halos yung pagtaasan no, ng presyo ng uh, mga patuka pagkain sa hayop no tuloy-tuloy pero yung presyo hanay no, ng ating mga produkto galing sa ating diyan halos uh, <laughs> unstable po ang presyo. Yun ko bakit that uh, itong segment o serie na to na uh, ating naalay to para at least magabayan po tayo diyan no sa mga ginagawa natin lalo na pag uh, sa ating mga estudyante no na kung saan no patungo pa lang doon no sa totoong buhay no na bilang isang agripinor. Uh, ang pagkain kasi sa hayop is comprising uh, of the total about 60% to 75% of the production cost. Yung kung bakit na pag hindi po natin alam yung tamang gabay dito, baka mahirapan po tayo at magastuhan. Yung kung bakit na itong araw naman ating talakayan ang isang tupiko, no? ang uh, metabolic control of feeding Ano ba ang gabay, ano ba ang mekanismo sa likod no ng pagkain uh, ng hayop no sa mga patuka nila o kaya pagkain na ibinibigay ng kanyang raiser uh, racer. Uh, isa kasi sa mga konsiderasyon yan Bakit ako ng uh, kung, uh sisyo, Bakit ad libitum? No, pag sinabi natin ad libitum, bakit tuloy-tuloy yung pagbigay uh, ng patuka? Eh bakit naman kung broiler ad libitum din? baket eh, bakit kung ibang hayop ang tawag doon is restricted feeding? Ang uh, restricted feeding naman ay yung <coughs> pagbigay ng patuka kopakain na may oras. No, 'yon ang isa sa consideration kasi may mga ra maraming kadahilanan bakit na ginagawa 'to. No, isa kasi sa mga uh, titingnan natin dito is that na pag-alam kasi natin 'to, no, halos 'yung pagbigay natin ng patoka ng uh, supplemental natin diyan, mga tricantera terra or madre de agua, no, uh, na pier natin diyan o silage or halides, uh, at least mabigyan natin sa tamang timing para at least kahit paano po kasi pag na <coughs> nabigyan natin ang tamang kailangan dami niya sa tamang oras na no? uh, sapat lang para sa kailangan ng hayop at least kahit paano po matulungan tayo na kung saan map mapababa natin ang gasto sa pag-alaga ng ating mga hayop yan kasi ang minsan minsan kasi pag uh, Medyo marami-rami ng konti yung pera mo, bigay ka ng bigay. Hindi mo pala alam na marami pala yung uh, nawawala dyan yung kung bakit na natin, natin ito para at least no mapigyan po kayo ng gabay sa dapat niyong gawin no, lalo na pag uh, sa pag-alaga po ninyo ng mga hayop niyo diyan ang isa kasi sa consideration natin is that marami kasi mga interacting factors no pues interacting factors ito kasi yung mga bagay-bagay uh, sa paligid natin na kung saan no nag-interact sila Uh, it affect what they call the the uh, feed intake no, of the animals. Yung kung bakit na dapat uh, tingnan natin. Ang isa kasi sa mga nakita natin out of the various factors na affecting the uh, feed intake is yung diet, yung pakain mismo. No? Uh, yung kung bakit na minsan sabihin mo uh, itong pakain na to dapat na more of powdery form. Ito naman dapat yung naka-pillage o kung ito yung naman dapat naka-mass form o combination Ang management naman uh, sabihin natin management paano nilalagaan at saka yung uh, paligid natin yung environment no. and then ito yung reproductive performance no, kung sa mga manok, pangingitlog kung sa mga malaking hayop bigay gatas o bigay sa mga biik naman sa baboy at saka yung condition mismo sa katawan ng uh, hayop Yan ang mga various factors na ating talakayan no para at least alam nyo na. Now, ang diet kasi, kung ang reason kasi, may mga maraming klase dyan. No, ang tag namin doon is what call mayroon kayang pilitized form. No, ang pilitized form naman, ibig sabihin, no, uh, dumadaan yan sa makina na halos yung paglabas niya. No, kasi sa malakihang makina kasi, sobrang init yan. Yung bakit na bakit nakikita yung pellets halos buong buo, hindi mabilis na mabasag kaya lang problema mo pag nakapellets kasi yan ah, magiging problema natin is that na ang pakain niya no ibang sustansya diyan na, si sa init mawawala yan yo know? asaka medyo may dagdag gastos pag nakapilitize yan uh, pero at least ang isa sa consideration mo doon kasi pag nakapeles kasi yan Alos yung mga sustansya na dapat uh, ma makain ng hayop, makain na talaga. Kaya lang yung ibang bahagi na sensitive naman sa init, mawawala lang. No? Yan ang isa sa mga setback niya. And then, ang mga pellets kung nakita ninyo, no, halos may mga various colors yan. No? may makulay yan. No, ang mga kulay na yan, ang ibig sabihin yan, kasi bawat hayop kasi, may mga reaction yan in terms of color. Yung kung bakit sa manok kasi, ang kailangan nila is a bright colored one yung kung bakit na minsan binibigyan ng color yan para at least lalo na pag sa mga panabong no may mga color yan para at least na no, magiging um, uh, kaya aya no para sa mga manok panabong no yan ang isa sa mga nakita na uh, kung bakit na may kulay bar pero sa mga baboy uh, kalabaw ha, Hindi na yung importante yung color doon Pero importante doon Yung amoy at saka yung lasa Actually, ang manok may panlasa siya. Kaya lang ang panlasa niya. Nandoon mismo sa likod ng dila niya. Yung kung bakit na pag natuka niya at saka hindi nagustuhan yan, no, hindi nakukuha ulit yan. <laughs> yung kung bakit na nangyari, parang ganun. So, ang diet mismo no, is very critical. Kasi pag uh, kulang sa sustansya yan, no, yung mga bad ibat yung ibang kulang diyan, ang gawin ng hayop yan, lalo na pag nakagala yan, hahanapin pa yan. No, hahanapin pa. Except para sa vitamins naman. Na uh, yung kung bakit na minsan sabihin natin na meron kayong feeding program. Ang um, feeding program, nilalagyan kasi yan ng mga uh, ganitong edad, itong klase na patoka, pakain, tapos mabigay kayo ng vitamins. Ya kasi ang vitamins na yan, o oh, vitamin mineral premixes na yan, yan ang dinadagdag niyo para ang kakulangan doon sa pellets, no, halos matugunan. Ang isa pa doon is in terms of what they call the mass form. Ang mass form naman, yung parang sabihin natin na yung sa karamihan no ito makikita nyo sa market. Yung mass form na yan. No, na medyo mura-mura ng konti. Na no, like si in a powder form or milk form na hindi nagawa na pellets. No? Yun ang isa sa mga binibigay. Kaya lang ang isang consideration mo sa mass form is that na yung pinaka-critical doon na mga sustansya niya halos no uh, nakabirip uh, powdery form yung kung bakit na pag mass form if possible no uh, masa -masa inyo para at least yung mga pagkain doon sa loob o mga powdery form na yan hindi mawala kasi binasa po ninyo and then the performance wise if going to compare the pelletized form with the mass form basta ang mass form ang mass form basain po ninyo halos uh, uh, pariho sila no minsan lang pa kasi yung isa yung mass form na binasa po ninyo. And based on the study we conducted no, on comparing the mass form na hindi binasa compared doon sa nabasa, Mesmo, uh, dipindi sa hiyo pa. Kung sa manok, medyo masa, masa lang. Pero kung medyo sa mga baboy, uh, kahit basa inyo ng konti. Uh, sa mga baka, ganun din. No, ang kagandahan doon is that na it is about 20% higher no, uh, performance uh, performances compared no, doon sa hindi uh, hindi nabasa. No, isa kasi 'yan sa mga consideration natin. And then, no, uh, ang iba naman ang ginagawa para at least uh, in combination, no. 'Yon ang ang ginagawa naman nila is that na they try to combine ang tawag doon is what they call the uh, uh, sa atin pa sari-sari store <laughs> Ang sari-sari store naman Ibig sabihin uh, Different types of feeds na nilagay sa isang lugar na no, na kung sa manok ako ah, sana nasang piliin ko kung kulang sa kanya para doon ako na may, may mayroong pilitis form, may mass form, may mais o uh, di kaya may mga damo-damo no yung bucket at Central Philippine University ang ginagawa namin dito ah, binabigyan na lang ng uh, combination na kung saan nilagyan ng dahon para at least uh, yung requirement kasi sa fiber content ng manok medyo mataas-taas yung kung bakit that the diet by itself the diet by itself ang ang tendency kasi ng katawan ng hayop pag kulang ang ang sustansya niyan dagdag ka ng dagdag ng kainin niyan ramihin ramihin na yan. kasi ang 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 reaction doon kaya nga sabi natin is that the physiological state na no, na kung saan yung hayop pag sa sa sa, random niya kulang pa yan talagang dagdagan niya no, yung minsan sa atin sa tao no sabihin natin kahit na palagi nating ulam yung yung uh, tao dito yung uh, adobo uh, karne no uh, talaga naghahanap yung katawan mo no ng uh, isda no kaya ah uh, taw dito yung uh, dried fish no uh, and uh, others no yung kasi ang craving mo yung kasi hinahanap ng katawan mo ang is what they call the physiological state ng katawan na kung saan talaga naghahanap yan ng kulang niya no So, that is in terms of diet versus the state. Kaya lang, ang management natin. Uh, sabihin natin na yung management natin, no, pagpagalain uh, natin. For example, sa manok pagala. No, sabihin mo, nakatipid ka. Uh, tama ka. Basta yung paligid mo malawak. At saka yung uh, pagkain doon na makukuha nila marami. Pero pag yung pagkain doon na no, makita nila sa paligid, hindi doon ganun kadami. Baka... Uh, mangangayat yung uh, manok mo same with also with the uh, na kung saan pag nakagala yan iba kasi ang management comparing those in the uh, partially confined or uh, in the confined and the other pairings. halos yung may pinakamalaking kailangan sa energy ay yung gumagala yung kubakyat that based on the study we conducted dito sa Central Philippine University ang manok na nakagala po yung requirement sa pagkain sobrang laki po umaabot hanggang 120 grams per day para mapunan yung kailangan niya para magbigay po ng maraming itlog. So, the management itself. Yung hubakya tadi is what I call introduction. Na, na kung saan po, pinigyan mo ng pellets yan, na ang problema mo ngayon, uh, at least yung kakulangan niya makita niyo sa field. Na, kasi ang, ang hayop kasi pagbusog yan, no, tingnan niyo, kahit na may mga ragang hayop ayoyan yan sa respective na lugar niyo, tingnan niyo. Obserbaran pag busog yung hayop nyo, hindi naman gagala yan nang ng, ng, malayo. Gumagala yan ng malayo pag utom. No? Kaya lang problema mo pag nagagala yan, the associated risk na no? na ma, na ma encounter nila no during the ranging behavior that iha baka mataas yung kung packet that the mortality percentage no or survival rate nyan sobrang baba no ang mortality mataas kasi uh, yung kasi sa management kasi nakagala sa kaya lang kung sa naka ka naman in terms of uh, sakit naman no, dapat bantayan mo lang habang malinis ang paligid mo yung sakit po hindi ganoon ka malaki ang problema. Now we'll be tackling that in some other of our series na no, para at least mabigyan kayo ng na uh, ang kalaman tungkol naman doon sa mga sakit. Now the environment. Alam nyo kasi ang ang hayop kasi no uh, pag maginaw ang paligid ang ginagawa niyan dapat magdeposito yan ng taba sa katawan niya yung kung bakit that uh, kung na mo ang gumagawa ng patoka o pagkain sa hayop mo dapat at the time or the season na kung saan maginaw po dagdagan po ninyo ng uh, uh, crude coconut oil yung patuka po sa manok kasi po ang maximum na bibigay niya is 1.7 kg per 100 kilograms of beads. Uh, maximum yan Prayos pala sa kalimitan, ang, bilang binibigay niya is only 1 kg. Ang, pur, ang purpose kasi niyan, high energy kasi yung, yung crude crude ko na ito. Huwag bigyan po ng uh, na. Dapat yung uh, tawag dito yung uh, hindi pa refine yung crude pa. Yan ang yung ihalo po ninyo. Po, huwag niyong isabay ihalo yan. No, on the page naman na kung saan. No, uh, Uh, para po sa mga sisiyo kasi pag kasi baka magtatae yan kasi yung requirement of the uh, chicks in terms of the pot content masyado mababa compare than those on the grower and the breeder and even the developer uh, yung kung bakit dapat kontrolado nga uh, yun ang isa and then ang isa kasi uh, kung tingnan nyo naman ang hayop sa kailan marami ang, ang kain niya it is on the time na kung saan maginaw po ang paligid. Ang mga sitwasyon na kung saan medyo mainit, hindi sila ganoon kadami kumain. Kasi, bakit? Kasi as they digest the food no, na nakain nila, nagdidinrate kasi ng init yan. Yung kung bakit na pagbigay ko na pakain hating sa mga uh, tanghali, halos kaunti uh, matuka ng hayop nyo o makain ng hayop nyo. Except in the, if the environment is conducive na maginaw po uh, hindi yan apektado. But kung tingnan ninyo ang pinaka maraming uh, pakain na makain ng hayop mo is on the early morning and, and the late afternoon. Ganon ang sitwasyon. Yung ko na pag <laughs> medyo medyo tawag dito, medyo uh, mainit, no? Huwag <laughs> po ninyo bigyan. Yung yung kung na dito sa Central Philippine University sa Philippine Native Chicken, ang bigay na patoka diyan is between 7 to 8 and 3 to 4 uh, wag mo nang bigyan. Uh, sayang bigyan ko bigyan mo konti lang kasi konti lang maubos diyan. Kung mainit yung panahon, especially on the uh, starter and uh, uh taw dito yung sa kaso ng uh, booster, yung mga sisyo. Ang ginagawa yan basta tanghali, dapat medyo basa-basain mo yung patuka para mas marami ang uh, matuka nila. Kasi kailangan nila kasi na medyo maging yung patuka malamig. So, yung kung bakit na dapat tagdagan po ninyo no, ng uh, tubig masama sa inyo. Uh, gaya sabi ko kang ina, it is because sa ah, amin dito, ganoon uh, gano'n yung kung bakit that uh, uh, mas mura ang kinatnan yan. Kasi nakamas pang hindi masyado ang investment mo when it comes to equipment. Uh, kasi ang ang tingin kasi noon is that nasabihin natin na ah kailangan mo talaga ng mga piliting machine. Ay, dagdagastos pa yan what are the other possible means na kung saan na hindi ka na magastusan yung kung bakit that uh, the diet by itself the management that you have the practices that you have na uh, malaking bagay na yan yung kung bakit that uh, yung environment nyo o kasi sa manok kasi pag uh, basta mainit ang panahon and other other animals also try it na kung saan medyo basa-basain po ninyo at ibigay sa kanila Basta mga mailit yung panahon para at least dumami na konti yung uh, makain nila. But the bulk of the uh, feed that they can ingest is on the time, no, on the early morning and the late afternoon. yung kung bakit na pagmanok sa gabi, atoli ang manok kasi ang pinakamaraming tuka niyan sa gabi. yung kung bakit na lagyan mo ng ilaw at saka uh, bigyan mo ng patuka kung gabi para at least uh, mas mabilis lumaki 'yung manok. Ang uh, yan kasi ang nakita that uh, in the parent's condition the management that you have na uh, pag gabi kasi naka nakahapon doon sa may uh, uh, kanyang bahay o kaya sa punong paho hindi makakain 'yan. Yung kung bakit na matagal lumaki 'yung manok nyo. Uh at the native chicken by itself, if proper management na kung sa gabi may ilaw at saka may patoka 'yan na mabilis din maluwaki yan. try po ninyo dyan sa mga respective na lugar nyo. Kaya lang kung nakagalang manok nyo, mahirap nyo na ikulong kung gabi. No, yung kabakit that uh, pili bang uh, ilagay muna natin. Depende na sa inyo dyan. Basta tandaan natin that uh, the lowest survival rate so far nakita namin. If you are opting to raise your native chicken in commercial scale, is on na no, uh, parents condition masyadong malaki ang mortality to the point that the price of product uh, final product that you have no sobrang mahal na so yung kung bakit na dapat i-consider po natin yan no uh, reparative performance no kaya na sabi natin on that uh, in terms of the function of the pills yung previous na series natin na sabihin natin that uh, ang una kasi is kailangan is that sa growth. Yung kung bakit that uh, mga CCO, usually ang feeding system niyan, is that na uh, naka-adlibitum, halos nandoon na yung patoka, araw, gabi yan. Yung kung bakit na binibigyan, ilanagyan ng ilaw yan, kasi pag may ilaw, kasi uh, the more intense the light, mas uh, active yung manok, mas mabilis sila lumaki. yon ang management practices na gabi nyo, para at least mabawas bawasan no ang number of days of breeding po ninyo no uh, growth na no? Uh, kasi pag narating yung growth niya once it is stabilized already no sabihin natin that uh, at the age of chicken nandoon na yan sa 10 months no halos stabilized na yung katawan niya so ibig sabihin ang kanyang gawin naman sa pagkain niya is more on the maintenance sa maintenance na yan dapat mapili mapilapan mo yan pag napilapan mo ang patuka mo dyan, ang sustansya na kailangan niya, walang problema. Na kailangan niya kasi maintain nyo bakit na pag uh, ang tao, na uh, pag pagkain mo, na sa tamang edad ka na, nangangayat ka, dapat yung pagkain mo dapat tama para at least, na at least yung katawan na maintain mo yung uh, body size mo or body mass mo. Pero kung tumatrabaho ka, and you need energy, yun ang pangatlo dapat yung enerhiya na yan, no, dapat mapunan din. So, ibig sabihin that kung ang konsumo mo is dalawang kutsara, na to maintain your body, and then you have a strenuous work, naglagam mo ng isang kutsara. Na no, para at least, uh, you have the energy to work. Otherwise, baka masubrahan ka ng trabaho, hindi ka namin makaperform na maganda pagkulang ang pagkain mo. Same also with the animals. Ibig sabihin, pag yung hayop nyo nakagala yan, sa paggala niyan, na kinakailangan niyan ang enerhiya para makagala uh, yung kung bakit na dapat maghanap-hanap uh, mag sa ng iba so dagdagan mo na pa kain and then the last one is in terms of what they call the reproduction ah uh, nabigay mo na ang sustansya para sa maintenance nabigay mo na para sa ah uh, enerhiya pagkulang pa yan kada yung manok mo reproductive performance bababa yan yung kung bakit ng manok on the parents usually ang kanilang uh, egg production per year uh, a maximum of 60 eggs per year ah uh, uh, basta nakagala ha bakit it is because uh, yan lang ang makaya ng, ng pagkain niya i-support na, uh, na na itlog na dapat may bigay niya same also with the pig with the goat the cattle, carabao, and other animals. Uh, kung ang purpose mo para big, dagdagan mo ng konti para masustain niya, kailangan ng biik niya. Otherwise, pag hindi mo nagdagdagan yan, baka yung biik mo konti lang. E kung kulang naman, at saka uh, may biik sa katawan niya, baka uh, mangyaring dyan, may mga malulusaw na mga, na mga biik sa loob no di kaya, no, kung masubrahan mo naman, baka mamamipay naman doon sa loob <laughs> yung kumakit that the practices of feeding no, dapat kontrolado po natin. Sa mga susunod na mga series natin, pag-usapan natin, no, kung gaano ba dapat karami no, ang uh, pag-estimate po natin na dapat ipakain natin sa ating hayop. Now, aside from that is that, kaya nga sabi natin that what I am discussing in right now, that is actually interaction of diet. Na, Uh, kasi pag kasi na wag bigyan ng uh, tawag dito ng uh, mga pagkain na, na medyo kailangan pa na matunaw dapat mas mabilis matunaw no yung kanya uh, kanyang pagkain same also with chicks and other younger animals pag malaki na yan uh, walang problema kahit na medyo may katigasan ng konti kayang kaya ng kanyang katawan yan na ma-digest and that is what I call the, the different interacting factors nasabi ko na uh, uh essential no para at least alam mo kasi ito kasi ang pinaka basic na, na background natin para po sa pag uh, prepare ng ating mga hayop otherwise kasi pag uh, hindi mo kasi ito alam bigay ka lang na bigay no magiging problema mo minsan no sumubra o di kaya kulang so ano nangyari yan ang, ang malaking lugi na bahagi ng ba, napag-alaga na ng hayop yung pagkain mismo Uh, minsan sabi mo nakatipid ka pero at the end pag uh, total mo na lugi ka pa pala uh, uh, yung ko bakit na ipinapaabot namin to ang mga na ganito para at least no para sa hindi mga agriculturist na no, kayong kaalaman no tungkol dito at saka sa mga estudyante na bigyan po kayo ng karapat-dapat ka, na makalaman kung saan magamit po ninyo no para po sa mga uh, darating na araw na pag-engage nyo sa agriculture, no, halos may mga alam na kayo. Ang tanong ngayon is that na paano mo, paano ba kinokontrol, no, ang uh, tawag dito, amika. Kasi kung, kung, kumain ng hayop, no, ano ba ang uh, mekanismo sa likod niya, no, kailan sa dapat kumain, na uh, at saka gaano ba karami, na uh, pareho kahit din sa atin na tao no uh, sabihin natin na uh, sa atin <laughs> sabihin natin uh, parang gutom na ata ako ha? pero kung gutom ako uh, ano bang gusto kong kanin uh, kainin di ba gusto ko lang kanin plus may dapat may, may kasama pa yang uh, uh, tuyo o kaya yung may kasama pa dapat na na isda kung isda ano naman ang potahe uh, pagluto niyan sa hayo po, ganun din <laughs> yung bakit na pag uh, i-allow mo sila on the reins, pinipilit nila ang kinakain nila, kung ano lang ang sapat doon uh, uh, sa kailangan nila, ang, ang kunin nila. Yung bakit that in some practices of bracing the animals, they're using what they call the sari-sari um, store technique na kung saan po no bigay ka doon ng sari nang iba't ibang uh, pagkain no, na klase ng pagkain bahala na ngayon ayo magpili diyan kuno kainin niya na no, kaya lang sa atin naman pag complete feeding naman uh, lalo na pag uh, ginawa natin kasi mahirap pa kasi maganda pa kasi may mga pagkain kasi no kung sa mga karinderya o sari-sari store no meron kasi ka na na prepare na paulam na pangbenta mo na kung saan hindi mo ubos. <laughs> so ginagawa ka sa paghayop halos kumpleto na pagbigay niyan ang ibig sabihin dyan is that na uh, it is governed uh, by the uh, brain feeding center in the brain. Uh, alos na doon sa ulo mo yan. Yung bakit pag nakatingin ng mata mo. Ah, uh, ito gusto ko to. Na uh, gusto ko nilaga. Gusto ko, uh, andi, gusto ko batsoy. Uh, gusto ko naman ng ganito no parang it is, it is because that is governed by the uh, brain feeding no, on your brain no, na makikita diyan sa inyong hypothalamus <laughs> sa bandang likuran ng ulo po ninyo na no, yon ang, ang control yan uh, saan galing ang signal nagmula yan po sa ating atay na no, kasi ang atay kasi no, uh, doon ang pinakamaraming proseso na no, kung saan kino-convert yung mga raw form into digestible form at saka mismo sa sa ating mga gastrointestinal tract o sa ating gut sa ating mga bituka diyan no mula, siguro dito sa sa ating uh, stomach papunta doon sa intestine natin sila yung nagbibigay ng signal but it is only up to the small intestine iba na signal lang doon sa large intestine <laughs> yun, ang isa sa consideration yung kung bakit that uh, isa yan sa mga consideration natin kung bakit paano makontrol pag uh, sabi mo may mga tao kasi gusto na pumayat na uh, kasi sobrang laki na <laughs> obese na kasi no ang ginagawa niyan na no, ang technique niyan is that na pag kumain kayo na no, ang gawin niyo no lagay niyo sa maliit na pinggan na no, kain kayo ng kain na no, kasi uh, minsan kasi yung otak mo kasi na no, sabihin na ato uh, puno na kasing pinggan okay na to yun pala maliliit lang pinggan mo yun ang isa sa mga um, <laughs> Para na yung mata yung sarili mo doon But at least one way and on how it is being done Ang iba naman, no, ginagamitan nila ng high fiber uh, na pagkain Kasi ang high fiber kasi, no, lalo na pag gulay kinakakain nyo kasi no, Ang nangyari dyan, pag dumaan yan sa bituka nyo na Kaysa minsan ma, ma, ma uh, ang ginagawa nyan kasi medyo may mga Ang tawag doon ito, trichomes, sorry, kaya yung medyo sharp edges nya ang ginagawa ng uh, Pitocanio, yung bilay doon, nagpasisikrit ng mucus yan. No, so, para at least yung pagdaloy na pagkain, tuloy-tuloy. <laughs> oh, yung ko bakit na dapat high fiber. No, kaya lang sa mga hayop naman, pag manok, kailangan niya ni high fiber. Oh, 11%, uh, 11%. lalo na pag native. Yung patuka kasi natin, nagnagamit yung mga Uh, commercially available na yan that is only 5% so dapat tagdagan niyo yoko bakit na makikita niyo si PO page may kasama na yang damo uh, and even in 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 ruminant animal no uh, kambing karabaw baka ganon din kasi high fiber sila fiber kasi base sila and that is what they call they are called as what they call the ruminants kaya lang na no, kailangan din nila yung concentrate feeds no para at least mas mapaganda ang katawan nila And it is also governed by the hormones. No governed by the hormones. Ah, uh, siguro experience niyo siguro na pag nag-aaral ka. na uh, kapag busog ka, na bakit para matutulog ka? Bakit the hormone responsible for digestion and the hormone responsible na uh, sa memory po nyo, isa lang. Siguro <laughs> bakit na pag gusto mong mag-aral, huwag kang kumain ng masyadong marami na uh, para at least yung hormone na yan, no regular lang ang work niya but uh, if kumain pa kayo ng sobrang magiging problema niyo ang hormone na yan baka ma-overload yan pag nag-overload yan yung kung bakit na kung tao pag busog na uh, parang ayaw yan ng gumalaw <laughs> mm. kung nag-aaral ka parang gusto mo tumulong magtulog uh, mag uh, parang ganon and even uh, the animals yung kung bakit na kung makikita niyo ang manok uh, manok pag busog na yan na wala na, wala na ganang gumala yan na I lost doon na sa isang tabi na tingnan nyo kung anong ginagawa niya uh, isi isi na ng buhay Ikong eh, baboy ang baboy nyo pagbusog na yan na punta yan sa isang gilid tutulog yan <laughs> parang gano'n kasi busog kasi so that is what they call the hormones responsible for it and even for other metabolites in the body na, so kung kulang ang sustansya sa katawan kaya sabi ko kangina Instead, kung siguro sa mga babae yun, sabihin natin during your before or after your monthly period, sabihin mo, para ang cravings ko ata, parang ganito. Yan kasi ang kulang na metabolite sa katawan niyo. Sa hayop, ganun din po. Ganun din. Yung kung bakit na kaya lang problema natin is sa mga hayop na they don't have na they, uh, the, luxury of, <laughs> of space to do <laughs> na kung saan maghanap na pla, except na sa gumagala na bata daw so ang ko bakit that uh, dapat pag-aralan mo kung ano dapat ibigay mo para at least no, ayo uh, yung mga kailangan nila na no, ibigay mo kana no, na no, nabuo no, no, buo para at least to give you also a better performance no, parang ganon ang ang mga sitwasyon no, sa control mechanism pag na yon no, pagbusok na yan, kasi ang isa sa makita nila is that na pagbusog na kasi ang mata niya. Na no, minsan kasi may mga mata kasi na para bang sabihin natin na halos lahat-lahat kunin niya bigay doon sa ilagay sa pinggan niya. Kaya lang hindi niya maubos. No, parang para parang, parang, parang ganoon ang sitwasyon. Uh, same also with uh, the animals. Yung ko bakit na pili bang uh, pag magbigay kayo ng patoka o pakain, wag yung gulpihin. Dahan-dahanin niyo lang na no, sa makaira ng hayop nyo kasi pag hindi naubos yan at saka na panis yan sakit ang dulot yan na no, sakit ang dulot yan maybe in some other animals na no, they could withstand the toxin but po sa other animals hindi niya kaya uh, no, pag-usapan natin mama sa susunod ng mga seri natin na no, kung ang talakay natin is ito uh, party doon sa sakit no? isa kasi sa mga consideration yan lalo na pag nagbigay po kayo ng pakain sa inyong mga halagang hayop ang isa pa naman is that na ang calorie intake uh, sabihin natin uh, uh paano ba nila ma uh, so dami uh, paano ba paano ba yung ginagawa yan no so in terms of vertical the intake naman ang isa sa consideration natin dito is that na uh, size and frequency of meals no size and frequency of meals ang ibig sabihin ng size and frequency of meals ah uh, for example no uh, in hin na baboy. Ang kailangan niya, for example, per day is 3 kilograms. Ah, ang gawin mo, bigyan mo ng uh, kalahating kilo. Yan in terms of size. Pero, pag ibinigay mo naman yung sa umaga kalahating kilo, tapos sa hapon mo ulitin, kulang yan. Ah, uh, talagang iiyak yan. Ah, uh, Hanggang namibigyan mo ng mag-iingayan Para hanggang namibigyan <laughs> mo ng pakain yung kung bakit at size na dapat nakabase doon sa katawan niya sa kailangan niya based on the performances na gusto mo sa hayop kahit na kalahating kilo lang ibigay niyo, but if I'm going to give it na every 3 hours or every 2 hours okay lang at least ang requirement niya for the whole day ma makuha nyo ma maibigay ma mo sa kanila yung kung bakit na sa manok naman lalo na pag mga native na manok no, pwede bang magbigay ka ng potoka huwag mo sa na uh, i-check mo lang bawat oras or every specific period kasi pag sobrang dami niyan baka ang gabi niya i-keep then masayang sayang kasi iba kasi nature ng native compared ng broiler ang sa boiler naman kain lang ng kain tuka lang ng tuka no bahala na dyan <laughs> kaya lang problema natin tuka siya ng tuka but the reality behind it the reality behind it not all of the feeds na nagtuka po ng broiler ninyo is na-digest o na-convert into meat. Yan ang katotohanan sa likod niyan. And then, yung kung bakit na sabi natin that uh, uh <laughs> ang male size kasi, na no, kaya nang sabi ang, ang, nag-usapan natin dito is that na uh, ang, ang that is what we call the function of uh, eating rate and the uh, length of meal. Ibig sabihin, pag talagang takam-takam na kumain yan na uh, gusto talagang kumain no and then iba kasi ang iti-rate ng talagang gutom ka sa sa medyo gutom. Uh, kung sobrang gutom ka naman iba naman. Bakit? Uh, mas marami ka kumain kung medyo gutom. Na medyo gutom. Uh, pag sobrang gutom ka na para wala ka nang ng kumain. <laughs> yung yung bakit So sa mga hayop, ganun din, no, wag niyo pawala po sa tao 'yan na Uh, uh yan kasi ang kailangan yung kung bakit na kung i-compare po natin yung, yung hayop na maliliit compare sa mga di rate ng mga maliliit na hayop no, but, ay maliliit uh, tama maliliit na hayop uh, mas mabilis kaya nga kahit sa ating mga younger animals ganon din yung food na bigyan po natin ng highly digestible na patuka o pagkain para at least no ma ma kaya niya ma-compensate niya requirement niya kaya lang the length of meal is determined by satiety ibig sabihin sa so gusto niyo kumain no yung food na dapat yung manok po rin 'yo naka-limito pero kaunti-unti lang para at least kontrolado sa broiler kanon din even in your layers yung kung bakit na sa layers, ang kaya ng pathesis niyan, pro-commercial layers, is what they call the ad libitum feeding. Pero hindi man naman masyadong madami. Estimated lang yan na kayang maubos nila na on the next oh, pero may, may, mga, may, may mga maiwan pero konti lang on the next feeding naman para at least uh, uh yung wastage doon no? ma, ma, no? ma, mabawas-bawasan. And then the meal frequency, eh na uh, yung yung pangkabilis is determined by hunger no? yung kung na pag uh, bata no, pag lalo na pag uh, nandoon pa on the growing stage no halos na no, palaging gutom yan na no, kain ng kain na no, uh, lalo that on the part na kung saan po under uh, 10 age no, na halos siguro sa tinis natin na kain tayo ng kain no, kasi yan kasi nahanap ng katawan natin same also yan mas as long as they're in a the age no? Yung male frequency po O no, dagdagan natin Yung kung bakit sabi ko nga That if the environment is medyo mainit Ay, nako Pwede bang uh, basa-basain natin yung ka Para at least mang, uh, makain ng hayop nyo no? Medyo ma marami-rami din Or possibly Or possibly na no, uh, gawin natin um, uh, yung kubaket in some areas na medyo mainit nalagyan ng electric pan no or um, baka may sobra kayo din, lagyan niyo ng air conditioning unit para at least kontrolado yung temperature and that is what they call the under the tunnel vent uh, housing naman na kung saan doon no, temperatura sa loob is kontrolado and then even what they call the management control yan ang sabi natin kanina yung diet and social interaction uh, nakita kasi namin yan sa manok pag yung manok mo walo tapos yung uh, kanyang tawag dito ang kanyang uh, Uh, patukaan no uh, maliit lang nagagawan yan yung kung bakit na pili bang habaan mo na konti para, para hindi sila magagawan kasi panagawan kasi yan no uh, ang problema natin yung mga matatapang no halo sila madami kumain yung mga medyo duwag no hindi makakain ng maayos yung kung bakit napayat <laughs> at mabilis na dapuan ng sakit it is because of what they the stress No, uh, yan ang mga consideration natin. Yung kung bakit that uh, the feed intake is affected by the size and the frequency of meal. Na kung saan ang ang dami ng pakain is affected by the eating rate, no? Uh, Gaano ba bilis kumain at sa kayong length and the length of meal, no, is determined by satiety and the meal frequency is determined by what they call the hunger. Pero yung hunger naman, it is governed by metabolites and uh, other hormones uh, and the management control can also affect. Kaya nga sabi natin that uh, kahit ang paglagay ng patukaan, no, gaano ba kalaki yung patukaan, no, is affecting also no, the performance of our animal. Yan ang siyensya sa likod niya. To na point sometimes that uh, sabihin natin, ah, okay lang na bigyan ng patuka. Uh, sige, patuloy mo lang yan. Mm. Uh, bakit? Uh, so, sa ngayon, walang problema kasi medyo madami-dami pa yung <laughs> kunti ante yung uh, pang-sustainable operation mo but when times come na no, kung saan baka kulangin ka na doon mo na maala yung mga sinasabi ko yung ko bakit that uh, uh, ang patuka no kaya nga na-share namin ito it is because na uh, alam namin that uh, natin that and uh, it is very vital no lalo na sa pag-aalaga ng hayop kasi panalaga po kayo ng hayop no ang pa palagi dyan is pakain no? pakain So, yung kung bakit that we are doing this one. Ang isa pa naman is that in terms of what they call the physical regulation. Uh, physical regulation. Pag sinabi yung physical regulation, na this is what they call the peeling effect in terms of the stomach. Minsan uh, sabihin natin, ano ba tong tao na ito pag kumain para walang kabusugan? Alam nyo yung <laughs> Ang isa dyan is what they call yung mga ducks, family of ducks. Bakit? Ang family of ducks, they do not have the crop. Yung ko ba ay natukar, nasa natukar yon uh, yung itik, yung muskubi o pato, no, uh, walang mga walang mga crop yan, o balon butsi o balon balonan. Yung kung bakit na pag mukayan tumuka yan, no, kain lang na ng tuka ng na tuka. <laughs> so, ang problema minsan, uh, yung kung bakit that in some of the commercial uh, racer, uh, they're doing that in a para psychologically no, sabihin ng, ng itik, uh, walang problema, nandoon yung pakain. So, kahit dahan-dahanin natin. Pero pag naka-restricted uh, feeling ay nako. Uh, uh, talagang mag-grab yan. It is because they don't have what they call the stamp, the uh, crop na kung saan. Kung puno na yung botse niya o balon-balon na niya, it will give signal sa at, sa kanyang um, utak na sabihin tama na yan. Puno na dito. <laughs> puno na. Oh, uh, same as a human, di ba? Yung kung bakit that surgical operation na kung saan pag sobrang obvious ng tao, no, yung kanyang uh, stomach no, pinadalian <laughs> para at least uh, kaunti lang makain and that is proven effective di ba? Now, there some report on it na no, kaya lang sa ating mga mga hayop kasi pinapataba mo kasi pag sa sa, sa, sa kanya sa kanyang feeling puno na yung kanyang uh, dyan na no, busog na busog na yan no, talagang kusang mag uh, hinto yan sa pagkain no, yun na ang what they call the physical regulation na uh, of uh, feed intake. No? And uh, the other one is in terms of what they call the uh, endocrine regulation. Ang mga hormone kasi na kaya nasabi ko ngayon na no, nasabihin natin na nagpapromote ng hunger is what they call the ghrelin. na no? Ang ghrelin na yan, no, pinapalabas yan ng uh, stomach natin. No? Same also in the other animals. No? Uh, ang lili naman sa manok nandiyan yan sa may uh, kanyang uh, no uh, basta sa tingin niya kasi ang isa kasi kahit na tayong tao di ba pag gutom ka talaga kakain ka and that ghrelin is the hormone responsible to protect na the mucus of the membrane of the stomach na kung saan hindi po na hindi po ma -damage. because the squeezing effect uh, ng kanyong stomach dyan Pag walang uh, control mechanism na sabihin natin na hindi mo ma-feel na gutom ka Baka mabutas yung mga stomach mo doon Yung kung bakit nagka-ulcer yung tao Yung kung bakit na pag uh, feeling mo medyo gutom ka na uh, Kahit konti lang kain po kayo Same also with animals uh, Same also with animals uh, Yung kung bakit na may mga time yan sa feeding no na aralan talaga yan kailan mo bigay yung patoka kailan bigay yung pagkain na uh, tama lang no, sa pangangailangan ng ayop depende naman sa tawag dito sa purpose mo no on raising it no and the last one is that na na in terms of kaya sabi ko ina, is that metabolites na no, derived from diet and mobilized no, from body reserves ibig sabihin po may taba po tayo no yung kasi sobrang pagkain na nakain natin no ang ginagawa niyan no uh, talagang nakaipon niya sa katawan natin in the form of glycogen so, ibig sabihin po ah uh, may mga pag medyo malaki-laki ang katawan mo ibig sabihin yung reserve mo do marami-rami ng konti no you can sustain it yung kung bakit na yung iba no para mapilinan lang ang requirements na no, ah uh, intake kayo ng what they call the uh, high fiber na pagkain. Pag na ka ng high fiber na pagkain, yung feeling na stomach mo doon, busog na sabi kasi it is fully distended. However, however, hindi laman lahat na pagkain na na, na intake mo is ma-digest mo or ma-assimilate sa katawan mo. Pinapalabas yan as tumi mo. Ano ang, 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 ang ginagamit? yung exist na taba po ninyo, yan ang ginagamit ng katawan nyo para sa pangangailangan niya sa araw-araw. Yung kung bakit na pagtaba ka, no, uh, and then intake mo is more on the fiber, nangangayat ka, it is because na some of the nutrient or most of the nutrient na intake mo, hindi mo naman ma-assimilate sa katawan mo. May pasok mo, pero hindi ma-assimilate. And what is being utilized by your body is, no, Uh, the reserve no sa inyo mga katawan. Yun ang mga tawag natin tinatay dito is mga kalaman natin tungkol doon sa pag uh, pag mekanismo no sa pagkain no, na mga hayop ninyo na hayop niyo yan sa inyong mga bukirin. No, isa yan kasi sa tingin natin tandaan natin the interaction of various factors no affecting our uh, uh of supplemental feeds oration ration to our animals pandaan natin that if possible, the learning that uh, na may share na minsan ngayon, na no, makatulong sa inyo para at least maging gabay nyo. Ah, ganito pala yung gabin ko. No? Uh, dapat pala pagsisiw o oh, maliit ng hayop ko. Dapat yung pagkain na ibigay ko dapat mas mabilis matunaw. Pero dapat, ang sequence nyo dapat uh, uh, medyo malapit no? para hindi masado magutuman yung hayop. And then, no, even the practices of management that we have na no, can also affect it. So again, na this is your host Dr. Jaime C. Cabales Jr. na nagpapasalamat po sa lahat sa inyo no sa pagsama naman sa akin no sa episode na to no. Hanggang na masasunod para sa makagdagang kalaman. Marami pa tong kalaman na uh, mapiririmin mapaabot sa inyo no tungkol sa pag-aalaga po ng hayop uh, natin. Uh, again, uh, magandang araw and keep safe uh, always.